Maganda rin itong klaseng epiccia na ito. Tapos yung napakadami niyang halaman dito ka-from D. Ma'am, ito po binibinta niya. Ayun, ganun lang pala pagtanim ng bamboo. Ayun, napakaganda ng bamboo niya ka-from D. Magkano po ma'am? 200? Iba't ibang ito ka-from D, maganda ito oh. Ibang klaseng variety. Hindi ko alam kung binibenta niya rin ito, white princess. Then meron din siyang pink princess. Ito magayon baga oh, parang spider plant. Magandang araw sa inyo ulit mga ka-from D. Nandito po ako sa Barangay San Ramon, Zone 4. Dahil na-invite ako dito ng isang plantita at ang may-ari ng napakagandang kubo dun sa Barangay Luho. So ngayon ka-from D, nandito po ako para ipakita ko sa inyo yung napakaganda niyang garden. Siyempre, sabi niya, nagbibinta rin siya ng mga halaman. Kaya natuwa ako nung sinabi niya na nagbibinta kasi alam kong napakaraming gustong mabumili sa inyo ng mga halaman. Yung mga halaman niya dito ka-from D, mga rare. Pero hindi naman yung ganong kadami, pero mga rare siya. So, malay mo may magustuhan kayo dito. Yung hinahanap nyo na halaman ay nandito lang pala. So, ito nandito si ma'am, kakausapin natin siya kung ano yung mga gusto niyang ibintang halaman dito sa kanyang garden. So, napakarami niya na kasi ka-from ding mga halaman dito. Ang nandito kasi para bang pinupro pala ng pinupro pa hanggang sa dumami ng dumami. Kaya yung ka-from D gusto niyang magbawas din ng mga halaman dahil wala na siya mapaglagyan. So, ito ka-from D si ma'am. Ay ma'am, good morning po. Ito po yung may-ari ng plant dito, yung garden dito na napakagandang mga halaman, maraming rare. Ma'am, ano pong pangalan niyo, ma'am? Ako po si Carmen Sanda Rivero. Carmen Santa Rivero. Carmen Sanda Rivero. Ma'am, matagal na po kayo sa pag-gardening? Opo. Mga ilang taon na po kayo? Dahil sobrang dami ng mga halaman mo. Mga ilang taon na po yung mga halaman niyo? Haling na. Matagal na po. So, hindi po kayo yung seasonal na gardenera. Talagang matagal na po kayong nag-gardening. Opo. So, ma'am, napakaganda po ng mga halaman nyo, ang lalago. Nagbibinta po kayo ng halaman, ma'am? Opo. So, anong klase po yung mga binibinta natin na halaman? Yan po yun. Ipakita po natin. So, Ito po yung bago kong ano. eto ma'am, ano pong klaseng halaman ito? Hindi ko alam mo ano. Hindi mo alam. Napakaganda po ng halaman na ito ka-from D. Pero kung bibinta po mo po, magkano po? Mga ano lang yun, 1K. 1K. So, Pag malaki, pag Opo. maliit pa po. So, hindi ko rin alam yung pangalan ng nito ka-from D. Pero parang siya, parang philodendron. Kasi parang siya, humahaba yung katawan niya. Then, variegated siya ka-from D. Yung dahon niya matigas. Parang, basta matigas yung dahon niya, maganda siyang halaman. Parang bang matibay siya. Then ito mga daisy po ito, no? Oo, Cerbera. Cerbera daisy. Anong klase po yung mga bulaklak niya? Iba-ibang kulay yan. Ito, Iba-ibang kulay. pink, yellow, orange, saka red. Paano niyo po nalaman yung kulay niya? Wala pang bulaklak. Nahali na yan ang yellow. Ito. Natap na ano. Ito nakikita yellow. Ayan, no? Mayroon din siyang malago na dito, bigonia. Then napakaraming epiccia dito ka-from D. Ma'am, nagbibinta rin po kayong epiccia. Opo, Magkano po yung mga epiccia na nyo? 25 pesos lang. Alin po yung 25 pesos Yung dyan? mga ganyan, mga nakaano na, Na 15 pesos. cutting po ba? Or yung mga cutting na epiccia, may 15 pesos, may 25 pesos. Depende po ba yun sa variety? So, ayun, napakadaming variety ni ma'am na epiccia dito. May silver. Ang pinaka-favorite ko ka-from D, itong parang silver. Tapos, ito maganda rin itong epiccia na ito. Magandang tingnan. Tapos, ito maganda rin itong klaseng epiccia na ito. Tapos yung napakadami niyang halaman dito ka-from D. Ma'am, ito po binibinta niya. Opo, binibenta ko pa yan. Magkano po yung per pot? Yan na lang, 115 lang yung mga ganyan. Ito? Marami na yan na ano. Ito po 150 ito. Napakaganda niya. Anong klaseng ito? Rare po ito, ma'am, no? Lahat naman yan, rare. Kasi dati ang epiccia na nakikita ko, isang klase lang. Pero ngayon, sobrang dami ng mga varieties ng epiccia. Ito, ma'am, magkano po ito? Binibinta niyo po? Ano ko yan, ayan, puhunan ko pa. Mother plant po. Mother plant ko yan. Ano pong tawag dito, ma'am? Ano ba yung pangalan yan?
Parang something Java, Java, parang ganun. Iba yung ano. Opo. Yung ito ma'am, ano pong klaseng halaman ito? Aglonema. Ang mga aglumini. Ano po, angel po ba ito? Aglonema angel? Hindi ko kasi alam yung mga ano. Yan na naman. May uod. Marami kasing Ma'am, magkano po yung pinipresyo mo nito? Last nito, ang lalaki oh. Oo. Magkano po yung mga ganyan? Ayan, mga ganyan. May mga ano ako doon. Opo, magkano po yung ito mga mother plant po? Oo. Mga mother plant. So yung binibinta nyo, halimbawa yung mga bagong cutting, magkano po? 100 lang yan. 100 yung ano po. Pati itong mga ito, taga 100 pesos po Ay, yung... iba ng ano ko. Ang iba po yung mga aglon niya. Oo. Magkano po? 200. 200. Hindi po yan kasi mga mother plant po sila. Oo. Ay, mga mother plant po yung nandito. Kaso mo na. So, from di napakaganda pala ng mga episya dito. At meron siyang napakagandang bamboo na yellow. Yan, may mga bambu pala ako. Opo. Yan, ano ko pa yun. Ano po yung magkano yung binibinta ng bamboo? Yung yellow. Kating ganyan. Opo. Ang benta ko kinating at 200. 200. Ano po yan nabubuhay na yung... Oo. Inaano ko yung kinakat ko dyan. Yan mismo puno, nabubuhay na siya. Ayun, ganun lang pala pagtanim ng bamboo. Ayun, napakaganda ng bamboo niya ka-from di. Magkano po ma'am? 200? 200 per cutting. Napakaraming ipisya dito. Iba't ibang ito ka-from di maganda ito oh. Ibang klaseng variety. 25 per cutting, 15 pesos to 25 per cutting depende sa ano niya, pagka-rare niya. Ano siya mga bamboo variegated na pandakaki. Then ayun ka-from din nakalagay nga dito for sale na ano pandakaki. Oh, nakalagay nga na for sale, plants for sale. Plants for sale. Napakalaki ng ano na to ka-from di. Pag bininta ito siguro mamamatay ito. Kasi direct soil siya. Ayun no. Pero napakaganda ng pagkain niya pagka-cut niya. Mga daisy, mga flowering daisy na siya. Santans. Magkano po yung pandakaki na variegated? Ito, Opo. 200 yan. Ano, oh. 200 po. Na lang yan. Yan na lang ang natira. Yung iba, nabenta na ko na 150. Ay, 50 pesos yan. Doon na lang sa 200, no? Oo. Hindi na logi. 100 ata. 100 ba yun? Yan, maliit. 50 lang yun. Saan po pa ba marami pa po ba doon? Medyo... wow, napaka... Oh, yun lang yung maliit pa. Ito pong dapat Yan yung malaki ito. doon. Oo, yan ang maliit. Pag malaki yun na yun. Dapat alam natin yung mga name ng pangalan. Tapos magkano po ito, ma'am? Ay, maliit na siya. 250. 250. Bihirang-bihira lang kasi yung plant na ganyan. Wala pa nga ako dito nga lang ako nakakita ng ganyan. Tapos mga bigonia, kalatia, tapos napakadaming ano dito, anthurium. So ito kapag din nung pumunta ko dito kasama ko si Ma'am Eva. Ito yung nakita kong plant. Sabi ko kung anong klaseng plant ito. So sabi niya 1K daw yung medyo maliit. Hindi ko lang alam kung magkano ito kasi malaki na siya. Pero kapag di super rare siya, bihirang-bihira yung ganyan. Variegated. Hindi ko alam kung anong klaseng pangalan yan. Then napakaraming plant dito. At maaliwalas yung dito kasi may malilim na sa ilalim ng mga puno.
Dito mayroon silang mga iba't ibang klaseng anong kapromdi, aglo, mga Chinese evergreen, alocasia. Ayan, madaming pwedeng dito, madaming pwedeng bilhin. Nasa pag-usapan nyo na lang ng may-ari ni Ma'am Carmen kung magkano yung ibibigay sa inyo, but siguro nagbibigay naman siya ng discount. Oo, nagbibigay naman ako. May dagdag pa. Oh, may nagbibigay pala ng discount si Ma'am, tapos mayroong pandagdag. Ma'am, anong klaseng halaman po ito? Kalatia po ba ito? Ayan, may bunga. Ay, di ko daw aranggaan. Opo. Minsan may mga ganyan sa may ilog, no? Then, ma'am, magkano po yung yung pinapakita nyo na yun? Bromeliad. Atan mga bumilyad niya. Yan, mga yan. Yung giant bromeliad po, magkano yun, ma'am? Hindi ko alam kung magkano yan. Mother yan. Mother plant. Oo, bago ko pa lang yan bilhin. Wala pa siya mga anak. Oo, pinapaano ko pa lang yan. Opo. Yan, nakalagay dyan kasi yung padante so So, alamin natin yung mga iba't ibang halaman dito ni Ma'am Carmen. Marami pa siyang marami pa siyang binibenta dito. At dito nga meron siyang mga yung Thai crouton, Eugenia plant, saka variegated na Eugenia. Variegated na pandakake, saka marami. Meron din siyang Adansoni, lash na Adansoni, Calathea, Philodendron, napakalash na Walachi, ay napakadami, Mayuka. Then, ito maganda rin ito kapromdi, parang siguro variety ng, parang bamboo yung dahon niya, pero parang variety ng spider plant. Maganda siya. Magkano kaya ito? Wala akong idea. Magkano po itong yung parang dito, bamboo plant? alin po? Ito po yung variegated nito, magkano po ito? 200? 200. Ano pong pangalan yan? Hindi ko alam. Hindi niya. Yan, yo. Ito magayon baga, parang parang spider plant. Then ito ma'am, po ito? Parang yung favorite plant ko na parang batig. Then ito, magkano po ito? Ay, yan. 50 lang yan. 50 pesos. So 50 pesos pala ito ka-promdi. Then meron siyang mga orchids. Ay, napakadaming halaman ka-promdi. 250. So ano yan po ma'am? Anong po siya? Kalimutan na naman yung... Mahal ito, benta ko niyan to 50-300. 250 to 300 po yung binta man nito. So, i-deliver nyo po pag may bumili, i-deliver nyo. Ano po, i-ship nyo, hindi nyo i-deliver. Ipapaship nyo. Meron na dyan plus. Oo. Sa Laguna. Opo, 250 to 300. Mm-mm. Ayan. Ma'am, magkano po itong Thai crouton? Yan ang maganda. Yan. Type ko. Opo, magkano po yan? Ay, may bumili niyan, i-deliver pa Surigao. Surigao? Surigao. Magkano po ang ganyan? Ayan, 350 isa na nga na. 350? 350 yung... Nabili na pala yan. Opo. Sold na po yan, ma'am? Sold na daw. 350 yung lash na Thai crouton. Ito ma'am, magkano po ito? Mother ko po yan. Mother. Puro mother plants. Yung wala nang naubusan na siya ng mga baby. Naubos na yung ko, mga... Opo. Meron din siyang dito, mga forget-me-not na plants. Ito dito yung forget-me-not na white. At mayroon din forget-me-not na kulay blue. So ito nga yung hinahanap ko, yung forget-me-not na kulay blue. Kasi yung favorite ko kaprom din na bulaklak kulay blue. Wala akong ibang gustong bulaklak kundi ko yung kulay blue na kulay. So nakita ko yung sa forget-me-not. Napakaganda rin kaprom din ng dito yung nasa nasa balkon ng mga halaman. So tingnan natin yung mga halaman dito sa kanyang balkon.
Yung pagka-sitting niya, pagka-ayos niya, dito rin yung napakagandang yung mga collection niya ng mga mamahalin. Meron siya ditong unang-una to, Birkin plant. Alam ko yung Birkin, ano siya, imported from Thailand. Then, ito White Princess yata, itong ano na ito. Napakaganda na. At hindi ko alam kung binibenta niya rin ito, White Princess. Then, meron din siyang Pink Princess. Mga to, yung saging-sagingan, mga kalatian na collection. Ma'am, siguro may napili din ng mga halaman yung mga viewers natin at syempre kanya-kanya silang type na halaman. At kung bibili po sila ma'am, sino pong kukontakin at ano po yung contact niya? 0948889539. Yan ang ano ko si pinamili. 09? 488-38 Mm-mm. 95379. Opo. At sinong contact ma'am? Si Ma'am Carmen? Carmen ano po? Sanda Rivero. Ma'am Carmen Sanda Rivero. So, kontakin nyo po si Ma'am Carmen Sanda Rivero sa number na ibinigay niya. So, wala pa ba kayong FB? Para mas madali. Meron po. So, yung FB nyo po, Ma'am? Carmen Rivero. Carmen Rivero. So, So, ma'am, ayun po. So, napakaraming yung bibintang halaman dito. Sana maraming bumili ng halaman. So, actually, pinasya lang po ako dito ni Ma'am Eve. Sabi niya may papakita siya ng garden. Natuwa po ako, ma'am, nung nakita ko na nagbibinta kayo ng halaman. Kasi gusto ko rin na, na i-feature yung mga nagbibinta ng mga halaman na, na maliliit na seller ng plants. So, thank you po, ma'am, at pinayagan niyo po ako mag-vlog dito sa inyong napakagandang bakuran at punong-puno ng halaman. Ang gaganda ng mga halaman dito ni Ma'am Carmen. Madaming iba't ibang klaseng halaman. Pikara, matdu, variegated na eugenia, may ficus, may dwarf na palm. Yung dwarf, alam ko dwarf ito. Pinamerienda ako ni Ma'am Carmen dito ng Maha
Tapos, masarap. Perfect yung lasa niya kasi hindi siya masyadong matamis. Pag sobrang tamis kasi, parang nakakaumay na. Pero yung parang lang, simple lang yung niya, pero masarap. Perfect yung pagkagawa ni Ma'am Carmen. Ayan. Napaka-peaceful nung fountain, ang tunog niya. Parang parang tranquilizer. Kaprom D, may binigay sa akin na souvenir si Ma'am Carmen dito. Kasi sabi ko, bibili ako ng pandakaki na variegated. Kasi bagay na bagay sa garden ko yung pandakaki na variegated. Alam niyo naman yung garden ko, puting-puti. Kaya gusto ko maraming puting halaman sa paligid. Saka iba't ibang kulay. But sabi ko, yung na lang, variegated na pandakaki yung parang naisip ko na magandang i-partner doon sa ibang halaman. Kasi mostly mga iba, makukulay na masyado. Kaya parang binabagay ko lang doon sa kubo ko. So, ayun ka from bigay po ito ni Ma'am Carmen. Hindi ko po binili. But sabi ko, bibilhin ko. So, 200 pesos yung pandakaki dito na ganito kalaki. Pero ito binigay lang sa akin. Kaya thank you po, Ma'am Carmen.